May kalokang story ako sa inyo. Isang araw, itong lalaki at girlfriend niya tumatakbo sa kagubatan at nakaboreless at walang damit. At sobrang takot na takot yung dalawa kasi daw hinahabol sila ng kulto. Kulto, si Nechitech. Yung lalaki pala ay si Julian. Itong si Julian mahilig pumunta sa simbahan kasi nga religyoso. At may girlfriend siya na si Caroline at isa ding religyoso. So naging magsyota yung dalawa for how many years at nag-usap sila na di sila magtatalik before kasal. Pero ito yung nakakalokang chika. Si Guy, isang araw parang nainip at gusto makascore kay Caroline. Inaya niya si Caroline, ayaw ni Caroline. Ngayon pinipressure niya si Caroline. Sige na, please. Or, kung gusto mo, magpakasal tayo. Di bet ni ate girl. So, napaisip si Julian, like, ano kaya dapat kong gawin? Inaya niya mag-romantic picnic si Caroline. So, yun, pumunta sila sa kabukiran, nag-drive sila for 6 hours, and whoops! Sabi ni Julian, may dugo ang hayop dun. Pinuntahan niya, bumaba siya sa sasakyan, papunta sa kagubatan. Dun, pagpunta niya sa kakahuyan, tinukot siya ng mga kulto. So, naiwan si ate girl sa sasakyan. And, may pumuntang lalaki dun na nakamaskara, kinidnap si Caroline. Nilagyan ng blindfold, tinali, ginupit yung damit, so hubad si Caroline, naked totally. So kinidnap si Caroline at nag-drive palayo ng ilang oras. After a while, tumigil yung sasakyan, tinapon si Caroline sa lupa. At syempre, naka-blindfold si Caroline so di niya nakikita yung anong nangyayari. So naririnig lang niya. And naririnig niya yung kidnapper naghuhukay. Sabi niya, patay, ililibing ata ako ng buhay. In a few moments, biglang may narinig siyang familiar na boses. Babe, gising! Sabi niya, uy, si Julian pala to. So, tinanggal ni Julian yung blindfold, tinanggal yung tali, tas tumakbo sila. Sabi ni Julian, takbo babe, hinahabol tayo ng mga kulto. Ganun. And sa swerteng pagkakataon, nakakuha si Julian ng sleeping bag at peanut butter. So, ito yung ginamit nila para makapag-survive for how many days sa kagubatan. And ang ginawa nila, nagtago sila ng nagtago, pero araw-araw, nafe-feel na nila yung ginaw. Siyempre, hubot-hubad. Gumagabi. Isang gabi, inaya ni Julian si Caroline na, na pwede ba makascore para mainit tayo? Para uminit yung katawan natin. Sabi ni ate girl, no, thank you. Pero si Guy, go pa rin. Pressure ng pressure. Sige na, please. Kung gusto mo, magpakasal tayo right here, right now. Sabi ni ate girl, no, thank you. So hanggang siguro nagsawa si Julian at tumigil siya. Kinabukasan, habang naglalakad sila, napunta sila dun sa kung saan naguhukay yung kidnapper last time. So tapos nakita nila yung bag may laman na damit nila. At yun, nagsuot sila, naglakad sila, at nakita rin nila yung daan palabas. May mga sasakyan at napatigil yung isang local farmer. Tumawag ng pulis, pinuntahan sila ng pulis, tinanong ng pulis, ano bang nangyari? Sinabi nila yung story na may kulto, tapos alam niyo yung sagot ng pulis. Di nga. So, pinalabas sila at inayaang makarest muna. Pero di pa dyan nagtatapos. Pinabalik si Guy doon sa police station, si Julian. Tapos, pressure siya na sagutin yung totoong nangyari. Hanggang sa siguro bumigay, nag-confess si Julian at ito talaga ang nangyari. Itong si Julian gusto na talaga makascore kay Caroline. So, inaya niya magpakasal. Pero ayaw ni Caroline. So, napaisip siya ng plano. Naghanap siya ng balat ng hayop. Nag-drive siya papunta sa bukid. Nilagay niya doon sa daan at bumalik. At in-invite si Caroline mag-picnic. Yun, nag-drive sila for 6 hours. Pagdating sa bukid, uy, stop! May dugo ang hayop, puntahan ko. Tapos bumaba siya ng sasakyan, dun sa kakahuyan, at dun siya nagbihis, dun siya naglagay ng maskara, walang kulto. So wala talagang kulto. So bumalik siya sa sasakyan, kinidnap niya si Caroline, nilagyan ng blindfold, tinali, ginupit yung damit, pinaboreless, nag-drive sila ng ilang oras. Pagdating doon, alam niyo na anong nangyari. So in the end of story, ang gusto lang talaga ni Julian, yung kalokang chika, is gusto lang niyang maka-score. So, kinasuhan si Julian ng kidnapping at nakulong siya for 8 years. Alam niyo kung saan to nangyari? Australia. Shout out sa mga Pinoy dyan sa Australia.